Mula dito sa Buenavista, San Fernando, Camarines, The views and opinions expressed by the host do not reflect that of the store and its management. Furthermore, the views and opinions expressed by the guest do not reflect that of the host, the show, the store, and the company. 2 and 3, 4. And 3, dilat po nanay. Love has no wrinkles. Hello, J-fans and people of the Philippines. I am finally back. Ako ang yung nag-iisang Kuya Steph, ay inyong surprise ambassador na nagsasabing let us protect and love our elder people in the society. And talking about elder people, isang lola ang ating susurpresahin. Yes, tama kayo, siya ay 89 years old. Deserve na deserve ng lolang ito ang pasayahin natin kahit na sabi sa amin ng surprise sender medyo mahina na daw ang pandinig. We will do the best that we can para masurpresa ang nanay na ito at syempre mapasaya natin siya. Pero bago ang lahat, may dadaan munang motor kaya tatabi muna tayo guys. Bago ang lahat ay nakita niyo ng ating items or ang ating mga packages. Ulitin ko lamang na nakita niyo ng ating mga packages. Isa-isahin muna natin ito dahil napakabubongga ngayon. Si nanay makaka-receive ng cellphone, charot lang akin yan. Makaka-receive si nanay ng dilaw ng pansit. Meron pa tayo dito isa pa. We also have kakanin from Limang Kakanin. Meron tayong combo food, ang pinakamasarap sa lahat. Composed of fried chicken and lumpia. Yes. Makakatanggap din si nanay ng Ferrero Rocher. Ang kanyang bouquet, fresh bouquet. And syempre, makakatanggap din si nanay ng kanyang customized cake. Ayan, what's up para kay Lola. Meron din si nanay matatanggap na balloons. And of course, hindi lamang niyang matatanggap ni nanay, makakatanggap rin siya ng money bouquet. At ang money bouquet na ito ay bongga din dahil hindi papakabog dahil this is not just 5, 10, 15, but 20,000 pesos. Yes, hindi ka nagkakamali ng iyong pagkarinig, 20,000 pesos ito. Ano pang hinihintay natin? Excited na ako at bago ko pala makalimutan, ang nanay na ito ay may mga taong hindi niya na, matagal niya nang hindi nakikita. Kaya naman ngayon, kasama natin sa yung mga taong gusto niyang makita ng napakatagal na panahon ay makikita niya na ngayon. Kaya mag-ready kayo J-fans and people of the Philippines sa iyakan, kasiyahan at syempre mamaya mga drama-dramang maririnig natin. Okay, kaya naman, bago ang lahat, bago tayo magtapos, don't forget to follow and subscribe us in all of our social media accounts na magpo-post inyong swinting. We have Facebook, Instagram, YouTube channel, GFS Petals and Services. We don't just create, but we captivate. Mula dito sa San Fernando, Camarines Sur, it's GFS na yan! Opo, taladaan. Ay, may kasiyahan. Tao po. Sino po sila? Ito po bahay ni Ma'am Guillerma Marco Olitoquitverdult. Opo. Nasaan po sila? Ay, ito po sa'yo. Ay, may delivery lang po kami, ma'am. May delivery po. Delivery daw. Nasa labas po. May delivery po kayo, ma'am. May delivery daw. May delivery daw. May delivery daw. Tara. May delivery. Dito po namin, dito po, malaki po kasi yung ano niyo po, yung items niyo po. Niyo po, worth 20,000 po. Ay,
paintimate, Nay. Cash down muna. Cash po yun, Nay. Cash po. Mayroon ko na yun. Ito, bayaran mo na. Bayaran. Bayaran mo. Pero wala po kayong wala po kayong alam na ngayon po darating yung binigyan niyo po. Pero wala po kayong order na. Mayroon kang inaantay ko na yun, anak kong makulang. Nasaan po? Si Anak. Ay, hindi po po yan, Anak. Bawal deliver yung tao. Baka ano yan, balot? Bawal po i-deliver tao. Items na po ang dala. Oh, good Pakita item ko na yan. muna paano po. Okay lang po. Papakita mo na, tabi. Patingin mo na ng item. Dito po yung items, tapos paready na lang Okay na, po wako mo na yan. Basta ano na. Eh, nakaliti na. Yung pambayad niya. Ano po na? Okay, babayaran ko yan. Oo, nakarito na yan, pambayad yan. Baka kayo man lola. Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Yan. Pero dito po tayo, ma'am. Ayan. Dito po, ma'am. Sa gitna daw, nasa gitna. Ayan. Sige pa po. Dito po, nanay. Alright, nanay. Narinig niyo po ba ako? Okay. Tabi muna po kayo sa akin. Hello, J-fans and people of the Philippines. Andito na nga tayo sa Barangay Buenavista, San Fernando, Camarines Sur. And kasama na natin si Nanay Guer. Kasi kapong palakpakan para kay nanay. Dahil ngayong hapon, instant artista na po kayo dahil mapapanood kayo through our social media accounts. Okay. Ano yan, sa Itbulaga? And sa YouTube channel, nanay. Sa Itbulaga ba Gusto yan? niyo po ba mapanood ka sa Showtime? Okay. Ayaw ka muna, Nay. Ngayon, nanay, andito po kami, hindi po para singilin kayo ng 20,000. TikTok ka lang. Ano po, nanay? Dahil ang lahat ng nakikita nyo sa inyong likod, nanay, ay bayad na po talaga. Yan. Pero ang katanungan, nanay, may ano po kayo ngayon, nanay? Bakit may ganito po surpresa? Ibig sabihin, alam pa ni nanay na birthday niya ngayon. Ilang taon na po kayo, nanay? 89. 18 ano po? 18? Anong taon po kayo pinanganak? 1934. Okay, tama. Ano po? April 16, 1934. Okay, April 16, 1934. Tama po ba? Oh. Yes. Ibig sabihin, hindi pa si nanay. Batang-bata pa, still young and kicking. Ayan, tatalbog pa yung sisi ni nanay. Okay, nanay. Ngayon po, dahil balita ko, birthday niyo po ngayon. Ayan, nanay, matatanggap niyo po ang ating SAS. Yan po may nakasulat na Miss Universe 20. Yes, Universe! Ay, hindi po. Happy birthday po pala, nanay. Buenavista na eh. Okay. Alright, so everyone, sa lahat ng nanonood, napakainit nga po. At syempre, ganong init lang po ang dadalhin namin sa paghatid ng sorpresa at saya. Bago ang lahat, kami ang GFS Petals and Services. Palakpakan nyo naman po. Ngayon po, nanay, and sa lahat, J-fans, hindi lang nagtatapos sa sash ang matatanggap ni nanay dahil yung mga items na nasa likod, tagilid kayo nanay ng konti para makita nyo po. Iisa-isahin natin yan, nanay. Makakatanggap ka, nanay, dahil birthday mo ng 24 pieces na Ferrero Rocher. Palakpakan. Yehey! Meron din tayo dyan. Siyempre, dahil birthday ni nanay, hindi nawawala ang marites, hindi po, kainan. Kainan, meron tayo dyan, palabo. And of course, bilao ng pansit, pampahaba ng buhay. Meron din tayo dyan, J-Fans, bilao ng our common food. And bilao ng kakanin or sa bilao kakanin. And 1 dozen or 12 pieces na balloons, nanay. Wow! Wow! Palampakan naman po. Yay! Siyempre, nay, dahil birthday niyo po, makakatanggap po kayo, nanay, ng customized cake. Palakpakan. And siyempre, dahil special po kayo, nanay, matatanggap niyo po ang ating fresh bouquet. Wow! Ayan po, nanay. Da! No, ang ganda ni nanay, oh. Makakatanggap. Nakakabubura. Walang iyak! Walang iyak! Walang iyak! Walang iyak! Smile yan, ano, di ba? Mayo! And nanay, hindi pa din nagtatapos ang ating mga items. Kapit lang dahil meron pa tayong stop toy matatanggap ni nanay. Palakpakan naman. Palakpakan naman.
And syempre, may letter dito nanay mula sa taong nagpadala ng mga items na ito. And everyone, siya ang rason kung bakit may eksena tayong ganito ngayong hapon sa Barangay Buenavista. Yan. And Sino kaya yan? the question is, kanino kaya ito galing nanay? Yan. Kanino po? Ano daw po? Kanino daw galing, Nay? Kanino galing nay? Ito po? Baka Hindi niyo joke po mo. alam. Wala siyang Ay! wala. Nanay. Kay Mayor. May picture. Baka may jowa po kayong apa. Tingnan mo yung sa picture na yun. Kasi Oo. padala. Sa picture Ayan, na. nasa picture na po nanay. Oo nga. Di pa ba malabo ang mata ni nanay? Hindi nakikita niya. Nakikita niyo. Malinaw pa yan. Oo. Ba't umiiyak ka? Sino? Walang iyak. Umiiyak ang makeup nanay. Andiyan ka pa nga na yun. Ano yung makeup? Masisira. Isayas na. Nagpadala niya. Ayan. Nanay. Nanay, nandyan ka. Sa'yo galing pala Kaya yan. padala ng items nanay? Sino po? Sino yan? Sino po yan? Walang iyak. Wala. Sino yan? Sino po? Anak niyo po. Anong pangalan ng anak niyo nanay? Ano, Elizabeth. May anak siyang. Full name pa, full name. Ay, full name talaga. Sabi niya, Ana Elizabeth. Ayan. Ang tanong nanay, Yan. kung hindi ito galing sa jowa niyong apam, nasaan po si Ma'am Elizabeth, si Ma'am Ana? Nasaan po? Nasa? Poland, tama po? Poland? Holland? Ayan po tayo for today's video. Sa Holland. Tama. Nasa Holland po nanay. Okay. I-reveal na natin ngayon nanay. Pero bago po pala i-reveal everyone, pinagpapawisan na tayo, may babasahin ako nanay letter. Ano po, pakinggan niyo po ako nanay. And pagpasensya niyo na pausa ko ngayon, pero sisigaw ako the best that I can para marinig po ako ni nanay. Makinig po kayo na ha? Makinig. Okay, are we good nanay? Okay. Dear Lola Guer, today is your 89th birthday. I am so happy to see that you're still happy, beautiful, and a strong woman. It's almost 5 years ago when I saw you for the last time. Sometimes it's hard that we live across the world because we can see each other on a daily basis. Also, when COVID came, it became harder for us. We then had to wait for all the infections to drop. But now after 5 years, we are finally and we can visit you. When is the other question? Because the tickets are too expensive and still have school. Maybe in July, when I have my school vacation, I can visit you, Nanay. But for now, you have to know that we love you so much and we can wait to see you again. All that missing is getting us tired. We have a big surprise for you coming on your way, Nanay, and hope you will love it. Kisses, ang inyong magandang apo, Antoinette. Saan po galing, Nanay? O baka daw July pa daw. O baka po July pa daw umuwi. Okay lang po ba sa inyo, Nanay? Okay lang yun. Tayong pupunta mamaya doon. Kasi nag-school. Boss Jerome, Okay. So, para sa kaalaman ng lahat, according to our according to the letter, 5 years na po kayong hindi nagkikita. Tama po ba? Okay, sa 5 years na yun, Nanay, ano po yung mga moment o yung pagkakataon na namimiss niyo po ang apo niyo at ang anak niyo po? Sa mga anong paraan po? Tinig. Tinig. Lagi na po nagagano. Nakahiga. Pagmamahal sa akin ang aking Namimiss niyo. Walang iiyak na. Birthday mo na. O yung makeup ko. Nanay, Sino makakarating? ang aking buha at ang aking Tinabi pawis nga, hindi ay umiiyak. nakikisabay sa iyong kalungkutan. Kaya po. So, kaya magpupunas muna po ako dahil Chappy. masyado po na. Okay, tamo, hindi tayo narinig. Nanay, ilang taon po si Ma'am Antoinette nung huli niyo pong nakita? Ilang taon po? parang Walay mo pa daw sarili ko. Grade, sige, grade na lang po sa grade 5, so mga 9 or 10. Ako, grade 4. Ano po? Grade 4, 9 years old kasi ako nag-graduate.
11. Oh, mga 9. Turning 9 si Ma'am Antoinette. So ngayon po nanay, narinig niyo po dahil binasa ko siyempre yung letter. Galing po ito kay Ma'am Antoinette and siyempre sa kanyang nanay ni Ma'am Ana Elizabeth. Bago ang lahat, painumin natin si nanay ng tubig. Tagay! Okay na po nanay. Wala na po kayong nararamdaman nanay. Okay lang. Ngayon nanay, dahil birthday niyo po, bibigyan kita ng isang pagkakataon na magbahagi sa amin or humiling sa akin or mag-wish ka sa akin. Anong wish mo daw? Ano yung wish mo nanay? Dahil baka kaya kong tuparin po nanay. Ano po wish? Wag lang po nanay 1 million ha. Malaking pera. Kotse po? Gusto niyo ng kotse? Gusto niyo po ng kotse? Ayaw mo po? Bicycle na lang, Nay. Bigyan natin si nanay ng kariton. Anong wish mo Anong daw? wish niyo po? Cash. Ayaw, gusto ko na yan. Yung pagmamahal ng mga anak ko niya sa kanyang si Ana. Apo. Palagi niya kung tinatawagan niya sa sila mag-whisper sa kanila. Namimiss ko talaga sila lahat. Yan ang ano ko sa kanila. Yes. Yun lang po. Okay, so to summarize, ang wish ni nanay for today's video, charot, ang wish ni nanay ngayon is wag daw siyang makalimutan ng kanyang pinakamamahal na anak and ang kanyang apo. And I know, nasa malayo man, nasa Holland ba ng dalawang ito, yung dalawang taong pinaka-importante sa'yo, alam kong nais din nilang ipaabot nanay ang kanilang pagbati ng happy birthday. And alam ko na, kung walang school si Ma'am Antoinette, uuwi siya. Tama po? Ayan. July, darating sila. July daw darating. Grade 1 pa Ngayon naman po yun, nanay, may tanong po ako sa inyo po. Sino po ang mga kasama nyo dito sa bahay po? Bahay nyo po doon? Kasama ko yung Jowa nyo na naman po? Ay, wala. Elizabeth. Si Elizabeth. Ay, si Oh, ano, Ana. Angeles. Ang yung minasawalan. Si Annabelle. Arceli. Then, Annabelle. Yung mga sexy, Si Ma'am, ang anak niyo po bang si Ma'am Annabelle may kutsilyo pong dala palagi? Ay, alam ni nanay. Ayan po, so yung mga anak ni nanay and relatives, maghihingi po ako, hihingi po ako ng representative. Dito po tayo. Ayan. Nasaan po nanay? Yung pogi niya anak. Poging anak. Okay, palakpakan natin everyone ang kamukha ni Daniel Padilla. Ano pangalan niyo, sir? Derek Ramsey. Dakula, no? My name is Solanderso. Ay, joke lang po. Okay, anong pangalan niyo po? Jojo. Ako yung junior. Junior. Sir Jojo, dahil syempre birthday ng iyong pinakamagandang nanay sa balat ng lupa, ano po ang birthday message niyo po sa kanya? Sana mabuhay siya hanggang gusto niya mabot siya na 150. 150? For the 150. Ha? 160. Isagad po natin, gawin natin 200. 200. Yan. Amen for that. Palakpakan. Palakpakan. Ayan. Thank you so much, Sir Jojo. Sabi daw po ni Sir Jojo, sana daw pumabit kayo ng 200 years old. Yun! Opo. Ako po nanay, sure po ako naaabot po ako ng 200 years old. Alam niyo po kung bakit? Dahil ang aking magulang po ay may lahing aswang. Lilipat lang siya. Okay. Ngayon, isa pa pong representative Ayan, po. si Ana. Ninyo mula. Okay. Palakpakan natin ang inyong mula. Anong pangalan ni Sir? Arthur. Mang Arthur? Mang Arthur. Si Mga Sir gwapo niyang Arthur. anak yan. Mga gwapo niyang anak. Chat lang din, no? Okay. Ano pong message niyo? Daniel Padilla. Yes. Ngayon tatay, pwede po bang, dito po kayo tabi, i-hug niyo po si nanay, i-kiss niyo na din po. So thank you so much. Ngayon nanay, Akala ko kiss din ako sa'yo. ay mamaya na po tayo mag-kiss mga alas 6. May blusang itim po ako, isusuot ko mga. Yes. Ngayon nanay, as I've mentioned, kung kaya ko lamang pong pauwiin yung dalawang taong mahal niyo po, igagawin ko sana. Okay. Dahil nasabi po nanay na may lahi pong aswang ang magulang ko, pinasundo ko po sana siya
sa aking nanay. Ano po? Sa tingin niyo po, kaya ko po kaya? Kaya ko po kayo ipasundo sila sa Holland? Kaya ko po? Amsterdam. Po? Kung gusto mo raw. Kung gusto ko. Ayan. Eh, paano nanay kung sabihin kung kaya kong sunduin? Pasundo ko na. Ba? Pasundo ko na. Ay, hindi. Gusto niyo po bang ipasundo ko? Okay. Okay, nanay, dahil po ako ngayon ay nabiyayaan po ng kapangyarihan. Pagbilang ko po ng 3, pikit po muna kay nanay, pikit ng mata. Pagbilang ko ng 3, papalabasin ko, isipin niyo po yung 2 tao na yun na gusto niyo makasama ngayon mismo. Okay, pagbilang ko ng 3, pagdilat niyo po, naandyan na sila with my power and sa tulong po ng Panginoon. Ayan. Sana dumating. One. Sana dumating. Pikit-pikit Pikit mo muna. naman. Pikit muna para matuloy. Wish mo, Dumating. I-wish mo. 1 and 1/2. 0. 2 and 1/2. Pikit nanay, walang daya nanay. 2 and 3, 4. Wait lang. And 3, dilat po nanay. Oh! Andiyan na yung wish mo. Nay, pabunot ng isa, Nay! Boy, wish ka. Bunot ka. Kaya natuloy ang wish mo. Bunot ka. Bunot ka, boy. Mamaya. Okay. So, kalma ang lahat habang niyayakap po nanay ang 2 taong pinadala ko mula pa yan Holland nanay. Magaling po ba ang powers ko nanay? Galing. Magaling! Magaling na magaling daw. Okay nanay, dahil sabi natupad po ang wish mo, isang tumbling at isang step. Joke lang po nanay. Ngayon, ano pong nararamdaman niyo nanay? How does it feel na andito na ang pinaka-importanting tao sa buhay? Paano po ang happy nanay? So ngayon, now that she's here, her daughter and syempre ang iyong pinakamagandang apo. Ayan. Sana all maganda. Ay, may pogi ka pong apo. Mamaya po mag-usap tayo about sa pogi ng apo. Baba muna po natin, nanay. Ngayon, I am giving you the honor to give message to your lola. Birthday message. Bicol. Video mo. No, Bicol. English na English. Yay! I request to Ned, Bicol. Speak Bicol. Can you do it in Bicol? Hindi. Magsabing ka, you can say, kumaralo ka mo. Kumaralo kamo. Kumaralo kamo. Kumaralo kamo. Okay. Kumaralo ka mo in Bicol, it means I love you. Yes. I'm just kidding. When we say umaralo ka mo, it means keep quiet. Okay. Sabihin mo sila, umaralo ka mo for the second time. Umaralo ka mo. Yes. Parang ganit siya, umaralo ka mo. Okay, wala po ako naintindihan doon. Sabi niya, wala po ako naintindihan. Pero alam ko, nanay. Ayan, isang may cute na yakap. Ayan, kayo naman. Kayo ako with that. Okay, so next. Ang yun naman po pinakamagandang pinakamagandang anak. Alam ko yan. Mahal ko si mama. Message niyo po sa inyong nanay. Nakakasakit kasi. Mas nasakit ako pag nakakasakit ka eh. Mahal na mahal kita pa. Andiyan na sila. Happy na si nanay. Hey! Kompleto lahat. Maraming salamat.
salamat sa pagsubaybay sa ating magpakailanman stories. Wala tayo sa magpakailanman yun. Nanay, napakasaya na nga ni Nanay. Ano po, dahil nakita niyo na si Ma'am Antoinette and si Ma'am Ana all the way from Holland dyan, Nanay. Ano po ang reply message niyo po sa dalawa niyo pong anak na naunang nagbigay message and sa kanilang dalawa po, anong message niyo po? Ako. Yes. How are you, Tonet? Very happy. My baby girl. Very beautiful. Ngayon, Nanay, and sa lahat po ng ating mga napakaiingay na marites, ayan, kung iniisip nyo po na tapos na tayo sa pagbibigay ng kasiyahan, sorpresa at good vibes kay Nanay, nagkakamali kayo, J-fans, dahil sa aking pagbabalik, handogan natin si Ma'am ng kanyang cake at syempre ipapablow din po natin ang iyong cake, Nanay. Kaya naman, kapit lang, J-fans. Alright, so we are finally back and once again, andito pa rin tayo sa Barangay Buenavista, San Fernando, Camarines Sur. Kasama natin ang family Olitoquit at ang ating napakagandang si Nanay. Okay, so ngayon as promised, bilang last part ng ating celebration para kay Nanay, aray ko napakainit po ng tampuso. Ayan. So, ipapag-blow po namin kay Nanay ng iyong birthday cake na napakaganda. Ako na lang po ang hahawak, Nanay. Pero bago ang lahat, everyone, can I have another favor? Kantaan po natin si Nanay ng happy birthday. And 3, 2, 1! Happy birthday to you. Sa'yo ang birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Another one. Happy birthday to you. Happy birthday. Yung pinakamalakas. Ho, ho, ho. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ho, ho, ho. Okay, so there you have it. Thank you so much sa lahat po ng ating mga napakagaling na singers. Mamaya may talent pick yung tagsising ko sa akin. Okay, ngayon so Nanay, this is a perfect time to make your wish and to blow your candle. Ano, Nanay? Bago pang lahat, mag-wish ka po ulit. Isa pang wish, Nanay, dahil napakabait po ngayon. Binigay ko na po ang wish nyo. Isa pa pong wish. Din, sino na? What's your wish po, Nanay? I-wish ko lang na lang. Nauna na ang wish. Wish come true na. I-wish mo na lang po, Nanay, yung mga wishes nila, yung long life po para sa inyo. Okay. You may now blow your candle, sana in 3, 2, 1. Years old. Happy 89th birthday! Blow niyo na po, Nanay. Okay! Palakpakan! Ngayon, Ma'am, anything to add? May gusto po ba kayong idagdag? Salamat. Ay, yes. Tingin po tayo sa ating camera, Ma'am. Salamat sa gabos-gabos. Ay, yes. Sa naging kaining surprise kay Mama. Yes. Salamat po. Ikaw naman po, Nanay, dahil may binubulong po kayo kanina. Nahiya na tuloy si Nanay. Isang flying kiss na lang po mula po dito. Papunta po din sa atin, sa camera po namin. Flying kiss po, Nanay. Flying kiss po punta doon. Ayan! Alright, so isipot lang kayo dyan din sa aking pagbilang po, Nanay ng 3. Magbababay tayo, sabay-sabay tayong magbababay sa ating camera. And 3, 2, 1, bye! Pamaikunin natin ang camera, syempre. And so, ayan. Balik dito sa amin dahil kami ang bida ngayon. Thank you so much.